Sa first video yung part 1 ng trading course, pinag-aralan natin ang basic idea ng trading, investing, market trends, and market cycles para magkaroon tayo ng foundation kung ano ang nangyayari sa market. Now, ang pag-aaralan natin ay ang mga uri ng trading style na ginagamit ng iba't ibang traders. Alam na natin ang basic concept ng trading. Bibili ka sa murang halaga at ibebenta mo sa mas mataas na halaga sa maikling panahon. Easy. Pero maraming uri ng trading strategy na pwede natin pagpilian. Bawat trader may kanya-kanyang preference na style, depende sa kanilang availability. In this video, matutuklasan mo kung ano bang trading strategies ang naaangkop sa'yo. First, let's talk about day trading. So, what is day trading? Ito yung paraan ng pagtitrade sa loob lamang ng isang araw. Halimbawa, si Juan ay isang day trader. Bibili siya ng asset ngayon at pagkalipas ng isang oras o 2 oras, ibebenta niya na ito. It means, sa maikling panahon nagawa ni Juan makapag-profit sa market. Easy money. Parang napakadali pero in reality, hindi. Ang day trading ay nababagay lamang sa mga experienced trader. Pero maraming mga baguhang mga traders ngayon ang pinapasok na din ito. Ang isang day trader ay yung uri ng trader na in and out sa market within the day. Kaya naman ang day trading ay medyo stressful. Kadalasan sila ay nagte-trade sa lower time frame, 5-minute time frame to 1-hour time frame. Ito ay nababagay sa mga taong wala masyadong ginagawa at kayang subaybayan ang galaw ng market sa lahat ng oras. Kasi dito sa day trading, mabilis ang execution. Mabilis manalo, mabilis matalo. Pero ang profits na nakukuha dito ay hindi ganoon kalaki, hindi katulad sa swing trading. Swing trading. Ang idea naman ng swing trading is to capture the swing. Ang trade ay maaaring magtagal ng isang araw o linggo. It means kung isa akong swing trader at nag-enter ako sa trade ngayon, hindi agad ako mag-e-exit sa market mamaya. Maaari itong magtagal ng 1 o 2 araw or even isang linggo bago ako mag-exit sa market. Ang isang swing trader ay madalas nagtitrade sa higher time frame, 4-hour to daily time frame. Di hamak na mas malaki ang nakukuhang profits ng isang swing trader kasi mas malaki ang trend na nasasabayan nito kaysa day trader. Hindi din ito masyadong stressful kasi hindi nila kailangan bantayan ang market minu-minuto. Pwede silang mag-enter ng position ngayon at babalikan na lang nila ito bukas o sa susunod na araw. Ang strategy na ito ay nababagay sa mga taong walang time bantayan ang market minu-minuto. Pwede ito gawin as a part-time. Position trading. Ito na yung long-term trade talaga. Sila yung mga traders na sumasabay sa trend. They aim for much higher profits. Tumatagal ang trade na ginagawa nila ng ilang buwan or isang taon. They make trade on a higher time frame, daily to weekly chart. Ang tinitingnan nila yung big picture ng market. They use fundamental and technical analysis sa kanilang mga trade. Hindi nila pinapansin ang fluctuation ng price sa lower time frame or yung tinatawag na market noise kasi naniniwala sila na normal lang ito at magpapatuloy pa din sa pagtaas ang value ng kanilang position sa trade. At kung malaki ang profits na nakukuha ng swing trader, mas malaki ang nakukuha na profits ng isang position trader. Kasi nakasakay sila habang nagte-trending ang market. Ang mga position trader ay mga patience na tao. Hindi nila ibebenta agad ang kanilang mga asset kahit na tumaas na ang value nito. They aim for a higher price. Bagay ito sa mga taong busy sa buhay at may full-time job. Scalping. Isipin nyo na lang ito yung day trading extreme version. Kasi ang mga scalpers ay yung mga traders na nagpa-participate sa smallest time frame tulad ng 1 minute at 5-minute time frame. Ang motibo ng mga scalpers ay makakuha ng maliliit na profits pero madami. So, kung pagsasama-samahin mo nga naman yung mga maliliit na profits, magiging malaki din ito. Anyway, scalping is not advisable for beginners.
Kasi dito, kailangan mo mabilis magdesisyon at kailangan well-versed ka sa technical analysis. Pero marami na din mga beginners na nagsisimula mag-trade as a scalpers. Hindi mo sila masisisi. People like to get rich quick. Pero dito sila nagkakamali. Ang trading ay hindi quick rich scheme. It takes time bago ka maging isang profitable trader. Sa panahon ngayon, lalo na sa crypto, pwede naman talaga maging scalper ang mga beginners. Mas mapapabilis nga ang experience na makukuha nila pag scalping ang style na gagawin nila. But they have to pay a higher price. Kagaya nga ng sinabi ko, kailangan well-versed ka sa technical analysis. Kung wala ka pang alam sa technical analysis at pinasok mo ang scalping, hindi trader ang tawag sa'yo. You are a certified gambler. Ito yung 4 na style ng pagtitrade. May kanya-kanya silang pros and cons. May mga taong nababagay sa day trading at meron din naman sa swing trading. Nagbabase ito sa personalidad at sitwasyon ng isang tao. Kung may full-time job ka at gusto mo mag-trade, then pwede ka magsimula sa swing trading. Kung wala ka namang ginagawa at nakatambay ka lang sa bahay nyo at marami kang pera, then you can start day trading. Although ang course na ito ay pang trading, importante din malaman nyo ang basic ng investing strategy. Kaya sinama ko na rin ito dito. Kasi karamihan ng mga successful traders, may mga investment din yan na nakatago. Ang pinaka-common na strategy sa investing ay yung tinatawag na diversification. So ano ang ibig sabihin nito? Madali lang, it means don't keep all your eggs in one basket. Ibig sabihin kung mag-i-invest ka sa isang bagay, sabihin natin nag-invest ka sa stocks, lahat ng pera mo nilagay mo sa stock. Nagkaroon ng market crash, bumagsak ang value ng stock, dinalugi ka kasi sa isang asset class ka lang nag-invest. Ang idea ng diversification ay i-diversify ang pera mo sa iba't ibang asset class, meaning nakakalat yung investment mo. Ganito yung example, sabihin nating mayroon kang $100,000 at gusto mo mag-invest. Instead na mag-invest ka sa iisang asset, nag-invest ka sa iba't ibang asset class. Stocks 30%, gold 10%, Bitcoin 50%, bonds 10%. In this example, nagamit ang diversification strategy. Kung magka-crash man ang stocks, maaaring tumaas ang price ng gold at Bitcoin. It means hindi ka masizero. Ito yung protection mo sa mga unexpected scenario. Sa cryptocurrency market, ang idea is the same. Pipili ka ng mga coins na sa tingin mo malakas ang fundamentals at maaaring lumipad pataas ang price in the future. Hahati-hatiin mo ito. It could be a combination of large cap, mid cap, and low cap coins. Kapag sinabing large cap, ito yung may mataas na market cap tulad ng Bitcoin at Ethereum. Sa large market cap, mas mababa ang risk kasi tested na sila over time. So dito, mas maganda maglaan ng mas malaking percentage ng inyong investment. Ang mid-cap naman yung mga coins na naglalaro ang market cap from 1 billion to 10 billion. Example ng mid-cap coin ay yung Monero, Stellar, etc. Mas riskier ang mid-cap coins kaysa large-cap coins. Sa low-cap coin naman, anything below 1 billion market cap, ito yung high-risk, high-reward coins. Kasi dito mas mataas ang chance na maging zero ang value kaysa mid-cap at large-cap coins. Pero ang mga low-cap coins ay mas malaki pa ang growth opportunity. Kaya ito yung tinatawag nilang moonshot coins. Pero marami ding mga scam na coins sa low-cap area. So be very careful sa pagpili ng low-cap coins. Katulad ng example ko kanina, kung may $100,000 kayo, pwede nyo ito hatiin sa 50% large cap, mid cap 25%, low cap 25%. Depende sa risk tolerance nyo. Buy and hold. Ito yung common strategy ng mga investors. Ang pinakakilala sa paggamit ng strategy na ito ay si Warren Buffett, the greatest investors of all time. Kung hindi nyo kilala si Warren Buffett, isa siya sa pinakamayamang investor sa buong mundo. Napakasimple lang ng strategy niya, buy and hold. Bibili siya ng stocks na undervalue, then i-hold niya ito ng 10 years or more. At kapag nag-profit na, tsaka niya ito ibebenta.
Isa ito sa pinakamadaling gawin, hindi stressful, hindi kailangan pansinin ng fluctuations ng market at para ito sa mga taong mahaba ang pasensya. Sa cryptocurrency, uso din ang holding. Napaka-profitable ng cryptocurrency market when it comes to holding. Ang best example, syempre ang Bitcoin. Ang price ng Bitcoin noong 2010 ay halos sentimos lamang. Biruin mo kung may Bitcoin ka na noong panahon na yun, magkano na ang valuation ng Bitcoin ngayon. Ito nga ang pinaka-the best performing asset in the decade. Isa pang example, Ethereum. Noong 2015, halos $1 lang ang price nito. Pero tingnan nyo naman ang price ngayon. Kung nag-invest ka sa Ethereum noong 2015 at hinold mo lang hanggang sa ngayon, sigurado ako na profitable ka na. Malamang milyonaryo ka na. Trading at investing halos magkakambal yan at pwede mo yan pagsabayin kagaya ng ginagawa ng iba. Ngayon nagkaroon ka na ng idea sa iba't ibang uri ng trading strategies at kaalaman sa investing. Alin sa tingin mo ang nababagay sa iyo? Sigurado ako scalping. Anyway, sa susunod na video yung part 3 nitong trading course, we will talk about financial markets and trading instrument. Stay tuned lang kayo sa channel, subscribe and smash the like button. See you next time. Good luck.